Push up, Berto. One. Berto, partida, Berto. Isang tao. Walhan. Magkitawa mo yun, ha? Ba't meron yun dyan? May nag-inom. Buwa yan. Tanga-tanga ng mga tanga. Bis na malinis yung putang ng dagat. Dinudumihan. Tinapon ni Bert. Si Bert nagdumi. Nag-clean up po kami dito, ha. Wow. At dito ko lang po kami sa mga kwento. Ano? 2, sisid. 1, 2. Malinaw? Hindi ako sure. Malinaw yung kanina? Nako, ha? Oo. Okay, hindi ako. Papunta ako dyan, wait lang. 1, 2, 3, go. A few inches later. Nababaw pa. Bert, dito. Bert, dito, Bert. Mababaw. Bert, dito, Bert. Ay! Mag-guide lang tayo. Low tide pa lang, no? Oo. Siyempre, gusto ko. O, pag di ako tumalong, Bert. O, hanggang liig pa lang. Pre! Nababaw pa rin. Bert, dito, Bert. Tala, Bert. Tala, Bert. Tala, Bert. Bert. Bert, tala, Bert. Mababaw eh. Ba't takot si Bert? Diba? Mahirap pa lang ako. Ganito eh, diba? Mahirap maglakad kasi. So, ganito ang tamang pag-floating. Kahit malalim, hindi na dito kaya ni Bert. Ha? Hindi na dito kaya ni Bert. Malalim na ba? Medyo. Abot ko pa eh. Maliit lang si Bert eh. Ha? Maliit lang si Bert. Dito wala na ba ito eh? Lunod na ako sa alon. Lunod na ako sa alon. Wow. Ay, mas lalong baba. Yung dalawa. Ha? Madami na yung kabot natin. Ito pa nga dito, bro. Ha? Mo pa. Nakatayo pa ako. Lumalakas lang yung alon. Oo. Ba't ganun? Ano? Bakit? Ang layo na natin. Picture mo ako kay Mount Phillipines. Dumadami na dito sa natin. Sigaw ko yun. Di porket. Picture. 1, 2, 3. Isa pa. Alon. 1, 2, 3. Ako din. Picture mo ako. Boss, dyan pa rin tumambay siya. Fuck you. Pindutin mo lang yung screen, naka-video. Naka-video to? Oo. Pindutin mo lang. Pindutin ko yung screen. Magka-capture yun. Alright. 1, 2, 3, go. Lang, wala pa nga. 2, 3, go. Alright. 1, 2, 3, go. Lang, wala pa nga.
2, 3, go. Ang lalim. 1, 2, 3, go. Isa pa. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Madali. Underwater. 1, 2, 3. 1, 2. Malayo. Isa lang nga papunta dyan. 1, 2, 3, go. Umaon si Bert ah. Nakalayo na ba tayo? Nakalayo na ba tayo sa mga pirata? Yun na. May rest house dun eh. Hinata pa lang. Mabaw pa dito? Layo na natin. Tayo pinakamalayo. Sure. Ay, against the light. Nice ba yung bag niya? May kausap si Bert. Kasi nauna kami dyan eh. Anong ginagawa niyo? Ha? Anong ginagawa niyo? Kung namin. Oh, Kung kayo nauna mayan. dyan, dapat nandito na kayo. Yes. Hindi pa kayo pinapanganak. Andyan na kami. Mahagit to ah. Oo kayo ah. Tapos ngayon, pinapalit niyo yung space nung ano namin. Tapos gagalawin yung bag namin. Fair. Not fair. Just let me forget it. It's not fair. Let me perfect it. Yan, okay. Ano na? Mababaw pa. Pares lang. Tayo pa ako eh. Anong pangalan dito? Apud. Apud Beach. Apud Beach where we can see the Mount Mayon. It's really beautiful right now. Okay. They say when Mayon shows up to you, you're a kind person. I guess we are kind May person. butas dito. Baka may ano dito na. Nakatakot. Ano yan, yung bahay ng mga small Crabs. Yeah. They're going to put a tent. But the two of our colleagues are securing our place. Enemy secured. Enemies spotted. Roger, do you copy? Please secure our place. We're in the middle of the battle. Bikini bottom. Pwede din naman natin yun. Swimming. May barko po, may barko po parating. Try, may barko parating, try. Kahit bangka lang ka lang. Sasagisaan tayo, bro. Tabi tayo, bro. Tabi. Fish for you. Yeah. Ito po yung barko. Tawag dyan, mini barko.
Oo, ayun mo ah. Babaw na eh. Iipon lang po ako, mga kapatid, iipon lang po ako ng lakas at lalangin ko. Let's go.